Nakakapikon. Nagingirgay aking mo? O ano? Ano? Oragon o bako? Uragon o Babe. bako? Just a quick heads up before we start. Everything shared in this podcast reflects the personal views and experiences of the hosts and any guests. It's meant to inform, inspire, and entertain, but not to replace professional advice. So take what resonates, do your own research, and make the best decisions for yourself. Maray na aga, Maray na udto. maray na banggi, and kung nasain ka mong ganyan, welcome to Oragon Talks, Istorya kan buhay. Bicolano style. Anong sabi ko sa bago? Maray na banggi. medyo na bilot ako naman sa bago. So anyway, kumusta man ang sa imong aldaw? Ako, naka 7,000 steps na ata ako. Punto sa bagong alas 5 nin aga. Ako naka 7,000 steps man sa panaginip. Kasi mga tugang, mga samong taga-Hinanyog. Taga-Antabay. Taga-Antabay. May ano na kami ni Joy, ni Abong. May routine. Di man siya routine. Kumbaga, we decided to be more healthy this year. Mhm. Ako kaya, nag-decide ako maging mas healthy. Apo dyan, si BP ko kaya medyo elevated. So sabi ko, dahil ni pwede. Tsaka si headaches ko, medyo Constant. frequent na siya. So sabi ko, nakaka-bother. So from 85 kilos kang December, Yeah. December. So napababa ko siya ng 78 kilos kang March. How about now? Nagkakawat-kawat sa 78, 79. Kasi masaya magkakaan. Pero ang target weight mo? Ay mga 68 kilos. Medyo Hari right pa. And medyo masakit siyang gibuhon, pero kaipuan eh. Dahil summer, kaipuan ning Beach body. Mm. Oo. Pero talaga, it's more on, sa mga arugming edad, more on health na talaga. Health na. True. Pero yan, kung gusto mong lakaw giraray, pwede pa man. At least dagdag yan sa steps ko. Eh, basta ako may 7,000 steps. 7,000. Sa panaginip ko. 7,100 islands, one nation. Sa yan, BBS, IBC. I don't know. Gurang na talaga siya. Anyway, ang topic tango niyang aldaw na ini, hindi ko nabasa. Ano ka sa bakong Bicolano? Yan. Ano ka sa Bakong Bicolano? So anong ibig sabihin ka to? Ano ka sa Bakong Bicolano? Ano ang perception sa imo Mm-mm. kan mga bakong Bicolano? Okay. Mhm. So, kumbaga, outside looking in, Yes. garargan. So, Exactly. ini ang naging topic what prompted you na, okay, ini kasi siya nag-isip ko ng topic. Actually, ako talagang nag-isip kasi parang I was reminded by a co-worker na may very silly siyang question Okay. kang nagwo-work pa ako sa Manila. And naistorya ko na to sa imo. And parang niniritan tangani siya before. Parang sabi ko, sa inhali, itong hapot na to. Siguro, stereotype ang sarong Bicolano. Yes. So, Oy, parang- medyo pag sinabi mo kayong stereotype or stereotyping, medyo delikado yan. Yes, sinasabing, you have to walk on shells. Yeah. Kasi may mga stereotypes na sensitive, ang offensive, yan. So, medyo delikado. Play safe lang kita. Play safe, oo. Yeah. Okay. So, ano man ang ganitong sinasabi mong, medyo, napag-istoryanta naman yan before, pero of course, para sa mga followers kung may nagka-follow na, listeners, and ikaw naman, ako, pina-follow ko sa Dirit, tsaka sa mga nagdadalan sa Facebook, pig-upload, may Facebook na kita. Iguana. Ano sa Facebook? Oragon Talks. Oragon Talks. Ano yan? Facebook.com/Oragon Talks or I don't know. page kaya to? Dahil ko siya na-edit pa kaya. Dahil pa. Kasi kaya pa may edit siya, di ba? Edit. Oo. Anyway, ano na lang. I-search na lang Search nindo. na lang tabi nindo. Oragon Talks. Oragon space Talks. Mhm.
TALKS. Bakong TOKS, o TikTok. So, Uragon Talks. And of course, yun kami sa Spotify. And then si TikTok me, up na siya, pero Oo, maapa nakapost. Oo. Kasi sabi ko tong saro, siya daw mag-ibo. Oo. Siya daw Sorry, mag-ibo ka sorry. mga video. Di pa na-upload. Mhm. So anyway, going back, ano na nga nito? Ano si stereotype na medyo naisip mo, this is silly. Okay, so this Bakong happened... silly? Bakong silly. So, this happened siguro mga 2005. Gosh, parang gurang-gurang na ako mare, ano? 2005. 2005. Oo, parang ano pa ako, kaka-graduate ko pa lang, tapos nasa Manila ako. Yeah, siguro nasa mga 1 year naman yata ako sa Manila. Or, So, di pa kita naghihilingan? dai pa. In person? Dai pa. Ano pa lang ka to? Friendster? Oo, Ano Friendster, tas text lang. pa? Uy, ano pa kita? Snail mail pa kita ka to. Ay. Nagpadara pa akong picture ko sa iyo na. Uy, edited pa lang ta. Na-edited Photoshop. ito. Sabi ko, ano man ninitad ako lang ng ngipon. Ay, dako talaga ang ipon ko. Pero anong hiling mo sa picture ko nga ni, ano to? Maarte, high maintenance, ma-make upon. Puro kiray. Iyo. Makdo. Anyway, bako man yan ang topic tako niyan. So anyway, sino mga 2005 to. So bago pa lang ako sa Manila. Tapos, ining tao na ni, co-worker ko siya. So, obviously, medyo close man talaga kami. Tapos, nagulat ako, parang, out of the blue, may hinapot lang siya sa kuya. Joy, sa Bicol ba, nagsusot pa ba kayo ng mga barot saya? At saka yung ginagamit ng mga farmers, yung Camisa de Chino. Yeah, camisa de Chino. So sabi ko, ha? Hindi. Kung anong suot ko, ganito yung suot namin sa Bicol. Yun pala, kasi Uy, nagdalan pala siya. Yun pala kasi nadalan. Nagdalan pala siya ning movie ni Aga Mulak and Claudine Claudine Barreto. And if I'm not mistaken, sa Sorsogon yata to. Medyo nagigurumduman ko tong scene na to. Oo. Na itong garo na sa field sinda. Exactly. Tapos may karabaw ata. Tapos talagang gabos uma lang talaga siya. Yan, uma. So parang mga hasyendera nga ni yata kaya Very naman si correct. Claudine. I don't know, nalingaw na ako. Nahiling ko lang siya sa trailer ata siya. Ikaw na sa trailer siya. Johnny Delgado. Ayun. So, Sumalangit nawa. oo. So, siya, iyo to si nadalan niyang movie. So, akala niya, ang mga Bicolano, araw ka tumagbado. Bado. So, sabi ko, day ko rin kung ma-offend ako, o mapapangirit ako. Kasi kumbaga, ano yan, araw na kita ken kabaduy. No offense po duman sa mga nagsurulot yung mga Kang mga 1800s. 1800s. Oo. Pero, syempre, pero, of course, naiintindihan ko, that was 2005. Although, may internet naman. Pero, ang mga cellphone takad to, mapang internet. Si mga si mga Nokia 30. Oo. Bauman sigurong 3310. No. Ito mga colored naman. Colored naman. Ang cellphone ko kadto Nokia ng Ayun. colored na. 3230 yata kung ano man ito. Ay. So, may stick baga. Stick si ano. So, ito. So, baka dai siya nag-research or Ano mo tama research man ang ganda ha. So, baka first time yung nakahiling ng full-blooded Bicolano. Tapos, nagkaigwa siyang chance. Na Dahil maghapot, curious nga ni siya. So, Tanadalan niya. Oo. Ayo. So, ito. Pero nakakapagtaka lang, isipon mo kumbaga, 2005 na ka to. Mhm. Kumbaga, ano naglaog sa isip niya? Well, apart duman sa nahiling niya sa movie, na medyo skewed man ka to si representation ka mga taga-probinsya. Sobra. Kasi feeling ko, Oo. naman atang 2005, naman atang gusulot ng mga barot saya ka sa mga probinsya. Siguro itong sulot ng farmer na camisa de Chino, ta syempre baga pag matanong ka, Para dahil mag-itom or protection sa init. sa init, yeah. Oo. Kung habang mag-itom, ikayan. Grabe naman ay. Pero 'di ba, ito si camisa de Chino, I think that makes more sense compared sa nagbabarot saya. True. Okay. So ang feeling ko to, si barkada mo, born and raised sa Metro Manila, and siguro napot niya to, baka siyang probinsyang inuulian. Pwede. Kasi clueless. Totally clueless kung ano ang Bicol. Possible. And Siyempre. siguro, if ever nagdual man siya sa probinsya, syempre, siguro sa edad nindo kang time na to,
baka nag-swimming naman siya sa Batangas, Baka Laguna lang, Bulacan. Laguna, Ayun, sa pero mga pinakaharani lang. itong mga probinsyang ito is considered as highly urbanized Parang pa din eh. metro na din. Oo, halos Metro Manila pa din. Garo Metro Manila pa din ang looks, ang cities ninda. So, syempre, Bicol, Metro Manila, Bicol, that's like around 400 kilometers away. So, medyo talagang mata ka siya na ano man ang God. Ayun. So, ano sinimbag mo? Siyempre, sabi ko nga ni, Dami, definitely not. Kung anong sulot ko mo niyan, yung Yung mga sinusulot ng mga tao duman. Tapos parang may sinabi pa siya kadto na parang, ini pa, saro pa, kung may cellphone signal. So, yun. Although, that time, I have to admit, may mga areas pa na medyo dipisil ang cellphone signal. 2005? 2005. Eh, ganun Kasi, medyo yun. if I'm not mistaken, may mga areas na mayong globe, Ang makusog talaga to smart. smart, oo. Oo, makusog talaga to smart. So, yun ang sinabi ko sa iya. Ang cellphone signal, feeling ko bako sa gabos na areas, igwa. Igwa. Pero, igwa ng signal. Ayun. Kumbaga, bako naman itang bali. Grabe naman. Slight lang. Slight. Slight lang. Pero yung hapot niya, medyo valid yan. Mhm. Kasi, nagirumduman ko to, may nabasa, may nasumpungan akong magazine ata to. Hindi ko alam kung magazine siya, nahiling ko siya sa Saro Magazine, or baka nahiling ko siya online, na kumbaga, layog kita, maduma ka sa international, apo dyan, version. Oh, okay. International version. So kato, let's say, di ko alam kung siguro late 90s to early 2000, ang perception ko kato ka mga tao sa Japan, na sabihin tayo modern times na, kadaklan sa inda, naka-traditional kimono pa ata. Mhm. Tapos, ang iba may mga samurai pa. Tapos, basta ka ng perception ko, hanggang sa nasumpungan ko nga ni itong magazine na to, na, kumbaga, pig ano niya, pinapahiling niya na, Big feature? na front page, Okay. na may nakadrawing duman, itong sinabi ko, traditional kimono, so may daradara siyang aki, pero may samurai siya, tapos buhok bagang garo kalbo digdiyo, tapos digdiyo nakaputos, tapos si babae man, itong Usual. the usual. Pero ang background niya, modern na sa city. Okay. Tapos ang nakalagdaman garo, yung ang paghuna kang mga tao kung anong susumpungan ninda sa Japan. Ika to. Ako to. Oo. Ako to. Kasi, syempre, si mga nagkadaralan kong anime kadto, usually mga Samurai X. O, siguro nagdalan sa indong Samurai X kan, ika malamang di man Siyempre, aram. daig. So, huna ko, araw ko to, pala, day naman talaga. Day naman talaga. Yun ang one point ko lang duman, si perception, katong barkada mo, siguro valid din. Kasi inot na inot, di pa siya siguro nakaduman sa Bicol. Like, araw ko man, di pa ako nakaduman sa Japan hanggang ngunyan. Pero at least ngunyan, di ba, may internet na kita. So, medyo valid man siguro si hapot niya. Curious lang siya. Yeah. And a little bit naive. Yeah. Diba? Naive. A little bit Yes. naive. Okay. So, Okay. next. Anong sunod na perception? Perception, garo stereotype. Yeah. Ang ilong tabay. Ano ba ang pigsurat mo digdi? Mahilig asin matibay sa harang. sa harang. Ayun, parang aram ta naman inigabos, diba? Ayun. Pag Bicolano, parang expected na, ini matibay ni sa harang. Ayun, actually sa opisina ka to. Sa sa Ortigas. Di ba? Si mga katrabaho ta ka to. Pag sinabing harang, si Dirk niya, si Dirk. Harang, maharang, matibay yan. Di ba nag-Korean Oo, itong noodle challenge ito? pa. Oo. Itong Ano nga samyang man? something. Basta ito. Oh. Ito, pinanindugan ko man. Pero hirap na hirap. Pero nabilib din sinda. Pero harang na harang daw ka to. Sinmarangon talaga siya. Tapos, si mga kabarkada naman sa Bicol, nag-try man, dahil ko alam kung tinius lang nila sa harang, tinius lang nila si harang, o nagbubutog-butog lang sila, nagharambog lang, di man maharang. Oh, pero, medyo totoo talaga yan. Yung stereotype niya na mga Bicolano, mahilig and matibay sa harang. Pero,
Dai gabos. Sa igabos. Dai gabos. Arog ka ni, digdi sa harong. Si mama, Habog niya talaga. habong maharang. Mm-mm. Tapos pag nagbabakal ako dyan sa sentro, Mhm. kadaklan, siguro sabihin tang 90%, dahil ako nag-ano, 90% kang mga nagbabakal na, nagbabakal lang siguro sabihin tang, tubagang bulastog. Mahapot kung maharang ka O si kung gusto mo sausawan. si sauce, Oo. dahil po ngayon. Oo. Ano si do, maali. Maali. Tarami daw mo pa ng, Maali. dahil, kung anong gusto mo, maharang o bako? O ano gusto mo? Maali o baka? Ayan. Pero sinasabi, buko. Baka. Bako. Mhm. Tama. Mali. Ayun po, yan ang rason kung ano di ako nakakadood magringkunada. Every time mataram ako, hiningiritan ako, Sala. si pronunciation. Pero di mali yan sa irig, di ba? Ay. Sa Baaw and Nabwa, iba din. Iba. Paano yan sa ano? Buko. Boko. Mhm. Sa Indo, Baka. bako. Tama. Yeah. Tama na ho. So, sa sunod, pag-ulayan tayo. Pag-ulayan. Kasi interesting topic din yan. So, ayan si mga stereotypes. So medyo may katotohanan si sinasabi na ang mga Bicolano matibay and mahilig sa maharang. Pero Si Papa Kadto. Ikaw man talagang mga matibay sa harang. Ayun, si Ako din, Papa si Papa Kadto. ko, matibay din siya sa harang. Pag makakanyan, pero miyan igwang tulong siling labuyo. Kinakagat. Tapos kan makagat. Tapos masubo ning maluto. Tapos ulam. Yeah. Tapos garo mayo lang sa iya. Garo mayo Kita, lang. sanay man kitang may sili. Ako, sanay akong may sili na nagdakula. Pero, I prefer na bakong araw gato kaharang. Oo. Kasi ang nangyayari, dahil ko na na-enjoy ang kinakakan ko. Pero, Kasi puro na lang harang. Pero, maraot talagang ugali mo. sabi Kasi, ko na, ining tao na nagluto siya ning dynamite. So, di ba nauso ka to ang dynamite? So, masira man talaga si luto niya. Ngunyan, nagginibo ka ni. kasi gusto ko authentic. Okay. So, dai niya hinali si Pisog. pisog kang sili. Okay, si buto kang sili. So, Aramtaman ka, boss. oo, napag-igwa, Pagdae mo hinali yan, maharangan naman. sobrang harang. Okay, so, dakulan ka doon niluto. Iyo, Actually, dakulan naman rin. Ito si Dynamite na piglagan mo ning Cheese. bako pa yan, si Giniling. Oo, pero Giniling. masiram talaga siya. Cheese, masiram, syempre. Tapos, dakulan kang niluto, tapos sobrang excited kami. Kaming duwa lang talagang nagkakan. Tapos, bakal siyang Coke. Syempre, hubin pa kami ka to. Ayaw. So, okay lang, mag-Coke, yan. Ayaw. So, kakain. So, sobrang excited ako. Masirang man talaga kaya siya. So, grabe, maharangon. Pero okay lang kasi may Coke man. Aram nindong nangyari sa kuya. As in, nag-diarrhea ako for 4 days siguro. As in, 4 days. Tapos, absent ako ning tulong aldaw. Dire-diretso to. Grabe, nanruluyan na So, ako. would you say na trauma ka duman? Well, siguro mga pirang taon din ako nagkakaning dynamite. Pero lately, nag-order man baga kita. Pero ito, may Pero mga di ba pisog. nagiba ko lately ning Dynamite? Siguro, Ano kayang pisog? tinaranggal ko kasi Tinaranggal talagang mo na, oo. pigkarayod ko So, talaga. okay na siya. Oo. Pero ito talaga, Diyos ko po, grabe Malala to. to, ano? Malalaon. Grabe, pero magagada na ako ka to. Pero Pero, masira. Masira man giraray ang maharang. I love it. Gustong-gusto ko man giraray pag maharang. Oy, go pang kinakain. sarong stereotype na nung mention mo na ang mga Bicolano daw masira magluto. Sabi ninda. Pero bako- I don't know. Ako, Di ko sinasabing baka kami masarap magluto, kami mga masira man talaga magluto. Oo, pero kung sa pasiraman ng pagluto, I would have to say, ang mga Kapampangan, Yeah, sinda masiram talagang- talaga. At saka, Oo. kumbaga, sinda, aram kang gabos na pag masira magluto, Kapampangan yan. Oo. So, I don't know. Kung, Istorya ko lang, katong nagtatrabaho pa ako sa Naga, kasi nagtrabaho tabi ako sa cellphone repair shop. Every lunchtime, udto, may dinudumalan akong restaurant dyan sa Naga City Supermarket, sa Irarum lang. Masiram talagang luto niya daw, anong klaseng luto. Tapos, katong daw ko na sila magtaram. Kapampangan. Pero masiram talagang luto nila. Di ko alam kung anong ginigibo nila, kung siguro bubuhusan na yung sarong balding Ajinomoto, di ko alam. Pero masiram talaga. Masiram. Iba.
And pero may sindang matao. As in, matao talaga sa sinda. Masarap talaga. So, siguro, si stereotype na masira magluto ang mga siguro masira man. Pero kung itong legit talaga na sabihin tang masira magluto, Kapampangan. I would have to say. Oo, pero data yan pwedeng i-claim. No, yan. Data pwedeng i-claim. Kasi ikaw ang mas matibay. Ayan. Ikaw ang mas matibay sa itong magluto, which is ang mga Kapampangan. Oo, yan. Kung mahilig kita sa maharang, igwapang saro, mahilig kita sa gata. Yan. Which is totoo. Totoo. They ko daw yan na research. Ako din. Siguro kaya baka dakol ang Abundant. production kang Abundant ang coconut coconut, hindi digdiyo. ang nyog. Pero halos gabos kang recipes kang mga Bicolano, may gata. May gata. No? Yun. And, Tapos, halos gabos man sa buong Pilipinas, panuning buko, panuning nyog. So, yan. di ko alam kung yan ang... So, siguro kung may idea ka mo, just Maybe, put it in the comment section. comment na lang. Duman na lang sa comsec na inapo. Comsec ba ang apo dyan mo yan? Concept. Kato comment section pa, talagang pigbubo. So, anyway. So, yan, di ko alam kung pero, talaga, gata. Mhm. Pero, araw kang aki ko lang. Araw kang aki ming lalaki, habuon niya pag may gata. Di siya mahilig sa may gata. So, I don't know, siguro preference din. Pero, mostly talaga kang mga Bicolano. Ang iba kaya, ang sabi ninda, daisin na mahilig sa gata kasi nagkukulugda ang tulak ninda. Pag kasi hindi daisin da sanay sa luto na may gata. May nakapagtaram kayan sa kuya. Di siya mahilig sa gata kasi, yun nga, nagkukulog ang tulak niya. Pero bako siyang Bicolano. Ini pa, medyo di ako uyon digdiyo. Di ko alam paano naging stereotype eh. Malamig da magtaram ang mga taga Bicol. Baka Bacolod. Bacolod iyo kasi si Tono kang pagtaram ninda. Kita. Yaon sa dai. Kami dai. Actually, it's the opposite kasi may barkada ako kadto, kakabistado. Ini specifically sa Bicol Naga. Na ang habo niya da kang Bicol Naga. Sabi ko man, anong problema sa lengguwahe mi? Medyo nairita ako eh. Ano ang problema? Tapos kung sinabi niya sa Luzon, mas nairita ako. Kasi ang Bicol Naga kaya very hard ang R. Like talagang matagas Tapos, pig-compare niya pa ang tataramon kong ang Bicol Naga sa German. Itong Achtung. Mga talagang... So, kaya habo niya. Okay. So, they ko alam kung mauyon ka, pero medyo may para sa medyo totoo sa sinabi niya. Okay, ako based ini sa experience ko kasi sige. medyo mas mas na-expose ako sa iba't ibang Bicolano dialects. Ayun Albay, Sorsogon, Masbate. Masbate? Kibanan pa? Yeah, Tapos, Catanduanes. ikaw pang saro. Pati Catanduanes? Sindang medyo malambing ang pagtaram nila. Di ko kaya. Ang Masbate, halong Bisaya. Yes. Ang Catanduanes, sindang letter L. Di ko, ibang pagtaram ninda kang L, pero may arog kayan, so di ko siya maarog. So, Ano nga niyang Chinela sa Masbate? smuggle. Smuggle. Oo, kasi smuggled goods ang mga... Tuloy mo na Yun ang sabi sa Gagarit kuya. makes sense na. I don't know. Sabi ninda, smuggled kasi before ang mga So, chinela. smuggle. So, naging smuggle ang apo. Pero legit yan sinasabi mo. Legit. Totoo. Kasi doormate ko ang nagsabi sa kung taga okay. Masbate. Okay, So, sige. anyway. So, kung hahaputin mo kung bako ka mo, anong term mo? Pero- Aggressive. Aggressive? As in No, very- I don't think so. Dahil. Kung i-compare ko, baka mas aggressive pa ang Legazpi Ayo. sa tono ninda. And Si pronunciation pa siguro. tsaka Daraga. Yan. Pero ang Naga, I don't think so. Garuan na lang. Sakto lang. Saktong-sakto lang. Okay. Baka nga ni sa pa, lalo pag makaskas kami magtaram. Ayaw. Pero ngunyan, I would have to say na nakakaintindi naman ako. Dai lang ako makataram, pero naiintindihan ko. Pero, pagkauli ko si mama, minsan nagtatango na lang ako. Sorry, mama. Arang sumago. Oo. Maribo ko si mama kasi istorya. Di May ako man, pag-iirig nag-istorya ka? man ako. Siguro, ang naintindihan ko sa sinabi ni mama, mga 70%. Oh, at least. The rest, ayaw. At least, di ba? May naintindihan ka May na. naintindihan Unlike ako. before talagang clueless siya kung anong Oo. tinatararam. Oh, Sorry, mama. Pero di ba, maorag mo lang ako kaistoryahan, mama.
Oh, ini pa, ang mga Bicolano are resilient. Resilient. Oo. Siguro katakod na yan. Pwedeng totoo, kasi katakod na yan, pero kita binabagyo. Kasi kita baga talagang perming landingan ng bagyo, di ba? Permi. Halos. Yeah. So, kumbaga, natuod na kita na pag may bagyo, maligpit ng mga gamit, tapos the morning after, malinig, giraray. May mga pantahob na sa bintana. Tapos toad na kami sa haloy-haloy na brownout. Yes. Pag makusog ang bagyo, mga signal number 3, signal number 4. May signal number 5 pa, Rolly. Oh, grabe, 2020. Tapos, yan. Pero, gabos man buong Pilipinas man, resilient talaga. Kitang mga Filipinos, resilient man talaga kita. Yun nga lang, kasi talagang natag na kitang araw kayo dahil nga sa mga makukusog na bagyo. Pero mas malala nga na ata sa Batanes Kaya baga mga harong nila duman, mga gapo, di ba? Garo Flintstones. Ayo. Ini, saro pa, relihiyoso. Ay, iyo. Okay. Ma-agree ako Do you dyan. agree? Probably because of, Peña Francia Festival. Peña Francia Pwede, Festival, oo. Pero medyo na-trauma ako dyan, Never pa ako nagbuya sa buong buhay ko. Kasi, natatandaan ko kung aki ako, siguro mga 8 or 9 years old. Di ba may nagbuburuya? Fiesta ka to, di naglakaw-lakaw ako. Inabot ako katong mob ka nagbuburuya. Tapos, Ken, nakulong kami duman, siguro, nakulman kami, duman sa sarong space, na kung saan, makang dudulagan, tapos yung nagbuburuya, muntik na kaming marunot duman. Tapos, Ken, ang pagmati, mainito na maray, na very humid, sangaw kang hawak, mga bata, which is understandable. Tapos, kang panahon, this was like 90s, day pa masyadong mahigpit sa mga nagbubuyang nag-iirinom. Ayo. So, medyo na-trauma ako ka to. Aki pa ako to salit pa ako to Tapos, paano kung nagkadaraganan kami ka to? So, pero ngunyan, garo gusto ko man magbuya. Of course, siguro para sa experience lang, no offense po duman sa mga talaga nagbubuya dahil yan ang panata ninda, dahil sa religion. Pero never pa talaga ako nagbuya. Pero yun ang yan. Going back, I would have to say, sobrang relihiyoso kan mga Bicolano. Especially, si Catholic talaga. Ay, yun. Roman Catholic. Siguro dahil na yan sa bagyo. Pag may bagyo na, please. Sige, ang panga-G. Please, Ayaw. Ay, tapos ikaw pa pala. Every time baga nagtutugang mayon, si mga barkada sa Manila. Ayaw. Uy, kumusta ko mo dyan? Okay lang ka mo. Parang feeling ninda ang abo. Oo, na-perming pag nagtugang mayon, dawa nakasain ka sa Bicol, apektado ka. May abo ka. Pero we appreciate man. Of course. Si mga barkada may nagche-check sa muya. Nagche-check, yes. Pero of course, since ang Iriga is like an hour and 30 minutes away from Legazpi, Albay, kung nasa si Mayon. Naga, 2 hours or more than pa away from Mayon. Para sa mga barkada nito, nasa Manila, salamat sa paggirumdum nindo sa Moya. Every Itagalog mo kasi. Para sa mga kaibigan namin na nasa Metro Manila, salamat sa pag-alala sa amin. Pero every time pong sumasabog ang Mayon, hindi po kami epektado. Unless nasa Albay kami. Pero, unless Albay, pero mga ginubatan, ganyan, Kamalig, talagang apektado. Pero, I remember, kang medyo elementary pa ako, nagtuga talaga si Mayon na nakaabot digdi ang ashes. Pero, haloy na, elementary pa. Pero ang pagtuga kang Mayon, it's an experience na talagang, para sa kuya, nakakatakot in a way, pero at the same time, mesmerizing, lalo pag banggi. Kasi nadadala mo si lava, flow. Pero, since harayo man talagang Mayon, pero di ka man makaka-feeling kaba. Pag nadangog mo lang siya, tagaro siya mga gapo na nag-uumpugan and garo siya thunder, arkay ng tanong. Pero mga taga-Albay, medyo kapay din. Kasi may permanent danger zone sa Mayon Volcano, pero yun ang mag-i-restart doon. Well,
Di ba? Ayun, Hindi, kasi- pinapakarami na matagas ang mga payo kong De, pero kasi, in-interview ka yan, way back na nadalan ko to. Kasi yaon na kaya naman ang kabuhayan ninda. Well, di taman sinda masisi. Dahil Pero tamasisi. syempre, Yaon naman ang safety kabuhayan ninda. first. Oo. Dipisil na po. Diba? Pero ang siguro, since malaman maginibong local government naman, ang pinaka-importante, every time na may warning, nagre-relikas man baga. Kaya kanina may ano baga, may post yata sa internet na ara mong yung taga-albay ka kung every now and then igwa kang Ay, iyo. warning baga. Kita last time baga. Oo, tama ka magpaalbay ta. Pirming may warning Ay, sa actually, cellphone. If I'm not mistaken, kasud maata ang mga alas 4 ning maagahon, or sa bago lang, 4:10 in the morning. Ayo. Ay, no. Iyo ata, nagtugan na naman sa mayon tabi. Suba akong aga lang ata. Ay, okay. May warning doon sa phone ko. I see. Ayan. Alright. Actually, may dadagdag pa ako dyan. Nalingol ako tanong para magsanga-sanga na si si Pinag-Urulayan. Iyo. Actually, medyo warranted din pala si pag-alala sa to ka mga dati tang katrabaho, kabarkada sa Metro Manila. Kasi, kang time na bagang itong nagtuga si Mount Pinatubo, malala to. Si Ashfall uminabot sa Metro Manila, bahong iyo. Ayun. Tapos, di ko aram kung aram mo niyo. Because of that, nag-trigger ng global cooling. Significant global cooling. Ay, baby pa ako kayan. Ha? Pumundo ka man daw, grabe ko man. Ay, basta definitely younger. Bigan, 80s, 1991 daw tabi. Oh, ano pa ako kanto? Day ka na to. Yo. Ang edad Pero di na. ka the baby. Oo. So, nagkigo ang global cooling from 1991 to 1993. Kasi because of si Ash nga na talagang suminakat sa stratosphere o husay manosphere yan. Okay. Yan. Alright. So anyway, iyan si mga stereotypes. And actually, kadakol pa. Pero napili mo lang na pag-urulayan nila. Kasi ang iba, di man talaga totoo. Tsaka, we're trying to squeeze in kaya lang talaga kaya lang. sa oras. Ayan. Yeah. So anyway, may bago pa lang kaming segment. Oh my God. Ining bago ming segment, Halat inaapod na, lang. Oragon o Bako. Ayan. So, ining sa Oragon o Bako, masalitan lang kami. May sasabihin siyang joke, tapos i-judge me kung Oragon o Bako. O talagang irit ka. Kung yun kaya ang joke. Depende yan sa nagdi-deliver da. O, sige. O, punanta na ang satong segment na inaapod na, Oragon o... Bako. Ay, naku Lord. O, Okay, sige. kuhanan mo na. Ma-joke ako. Ano pa man? Ano? Sige. Knock, knock. Ay, sala! O, ito na ang joke ko. Dede. Oh, may hapot ako. Sige. Anong? Ano man yan? Ano man yan? Anong isda ang pinakamatanda? Anong sira ang pinakagurang? Oo. Anong sira ang pinakagurang? Oh my God. Tilapia, Ano ko itaramang simbag ko niyo? hito, Bako. pating. Bako. Sige. Sabi mo si Sirit. Di sirit. Eddie. Ready ka na? Sabi mo. Century tuna. Nakakapikon. Nagingirga yung aking mo. O ano? Ano? Oragon o bako? Uragon o Babe. bako? Uragon na. Sige. Thanks, baby. Actually, kornihon siya. Pero dahil sa sobrang korni niya, napangirit ako, Oragon. Oragon. Thank you. Yay! So anyway, yan po sa mo yung bagong segment. So abangan nito sa ang bagong ming segments. Episode 3. I'll later mention, this is episode 2 pala. Episode 2 kang Oragon Talks. Okay, so let's naging Japanese rats. Let's wrap up the show now. Going back, ano ta? Mabalik ka na naman. Yeah. Hindi, ano lang. Ayan. So, ang topic pang yan, si stereotype. So, if ever po maano kita,
mababring up ang mga stereotypes, let's be mindful po. Kasi like what we said earlier, may mga stereotypes na offensive, may mga stereotypes na dapat siguro careful ka maghapot unless ang haputan mo, sobrang barkadahon mong muray, na talagang daw anong mangyari, talagang yaon lang permis na sa natatabangan ka and vice versa. Otherwise, let's be respectful. Be mindful Be of your mindful. words. Oo. Yeah. Pag-abot sa mga stereotypes. Okay, so yun lang yan ang programa tangon niya ng Uragon Talks. So see you po again sa episode 3. Araw ko so bago. Deik! Ako nagpamistado. Ako po si Dirk. Ako din po si Joy. Mag-agam kami! Mag-agaw kami. And again, salamat po sa pag-antabay sa samong programa na Uragon Talks, Istorya kan buhay. Bicolano Style. Thank you so much. Bye! Bye-bye.